tayong fresh na corn, dalawang peraso. Meron tayong dalawang itlog. Meron tayong 30 grams na cake flour. Meron tayong salt. At meron tayong cornstarch. So, ang gagawin natin ay ilagay natin dito yung 30 grams na flour. Two teaspoon na corn flour. Ayan. Meron tayong blender. Ilalagay natin itong corn. So, maglagay ng 1 ml na water. At maglalagay tayo ng milk. Ano lang siya guys, mga 10 ml na milk or 5 ml na milk. At ilalagay natin yung 2 egg. Ilalagay natin yung ating flour, yung cake flour. Pag nahalo na siya guys, yan, ready to cook na. So, yan.
So, make sure guys na konti lang yung inyong yung inyong fire. Wait nyo lang siya na yung pinakailalim niya is maluto bago siya i-flip. Hindi pa. So we're filled here. So basa pa yung isa. So medyo na-excited tayo guys. Hindi pa siya totally luto yung pinakababa. So ayun,